100 Subic. Enjoy! Saan makikidaan lang po? Ay, Ay, kasi ano pala to eh. Hi, sir. Sabi sa Swift, ride on! Salamat sa sponsor po ng Cyc Plus. At natuloy po ang aming biyahe. Sir Mike of BRCC. BRCC pala. Yung bomba ko na dinala, wala palang kwenta. Ayun lang. Salamat. Kasama ko kayo sa vlog din last time ah. Kasama ko rin kayo sa vlog last year. Oo nga no? Wala kasama. Kaya na lang magsama. Nag-drop din ako eh.